Gawa tayo ng improvised na sinsel. Oh. Itong concrete nail, ipapasok natin dito para meron tayong improvised na sinsel. Alright? Ayan, gagawin na natin para magka-idea kayo. Ayan, ito. Ayan o, yung concrete nail, papainitin natin. Pababagain natin ng gusto. Tapos itutusok natin dito. A few moments later. Na, pwede na yata ito. Teka ha. Ayun, pumapasok naman na. Ayan, yun. Okay na, meron tayong pagsinsel. Okay. Ayan, umpisahan na natin sinsilin to.